Yes, yes yo, yan. Good morning, good morning. Magandang hapon, magandang gabi sa inyo lahat. Ayan. It's time to fishing. Sakyan tayo ngayon. Ayan. So, check yung ating mga gamit kung nandun lahat. Ayan ang mga armas natin. Ready na. So, di pa ako nakakapaglinis guys ng sasakyan. Ayan grabing mga floater nandito. Ayan. Halos siya may hipon-hiponan dito. Ayan. May floater. Guys, ito naman ang sasakyan ko. Matindi. Ayan. Pakita ko sa inyo ha. Ayan. Check. Ayan. Ito guys. Ayan. Check ang ating mga gamit. Pang casting, pang babad. Nandiyan na. Okay, ang ating panglangoy. Okay. Nandito, complete rin. Ang ating goggles. Pang sisid, ayan. Lalagyan ng crab. Ito na, naka-ready na. Ayan. Ano pa ba? Ito guys. Kompleto na tayo. At tingnan natin kung ano yung bibigay sa atin ni Lord today. God bless. Ito nga mga kapising, at ito ay on the way na tayo sa fishing. Dito tayo sa bukanan ng Alasora. At ayan, meron tayong perero. Ayan. Tingnan natin guys kung ano yung ibibigay sa atin ni Lord. Tingnan tayo. Ayan. So update ko na lang kayo guys kung anong ibibigay sa atin, kung anong magiging strike natin. Guys, dito tayo sa spot to. Ayan Nakita mo ito, parang bakod ng nakita mo yung mga rod na yan, parang poste ng Meralco. Ayan diretso hanggang doon. Ayan diretso hanggang sa dulo. Ayan. Ayan. Dami. Tapos dito sa kabilang side naman dito pa rin dito parang poste pa rin ng Meralco. Ayan So tinanghali tayo. Hindi natin alam kung saan tayo pupisto. Pero ayan. Ayan. Hanap tayo ng pisto maya-maya. Sabi nga nila ay pag may tiyaga daw may nilaga. Yan, shout out Brodex. Aywa. Ito naman ay tanggapin mo at parang kalamay ata happy birthday Brodex. Thank you. Kalamay ata to Birthday ni Brodex ngayon guys. Itong isa sa mga admin namin. Gran Ferrero Rocher. Chocolate Hills. Happy birthday. Chocolate Hills. Happy birthday. Thank you, Master. Ay para sa kanya Shout maliit out. lang na bagay pero ito Benji TV official. may gold sa loob yan. Shout out. Okay? Subscribe. Benji and share. TV official yan. You have many more birthday. Thank you. Ito ang gamit natin. Hair clip. Maliit lang yan Ayan. Tapos ang ating leader line ay 20 LB lang yan, fluorocarbon. 1 metro lang yan. Tapos yan DIY, gawa ko lang. Gas tayo. Tayo. Tingnan natin para may strike.
Tuloy tayo. Layo. Strike. Lapis. Yun. Strike. Ha? Sa gilid niya yata kumagat. Oo. Dapat na. Oo.
Sige, tsamba lang yun. Tayo, talakitok. Dead landed. Woo! Ha? Oh. Strike again. Strike. Ibang hatak niya. Oh, lama pala. Sayang. Nakawala alon. Sayang alon, nakawala. Sayang. Sumapit sa'yo eh. Wala ba? Oo. Sumapit sa'yo. Sayang. Oh, sabit. Ha? Ayan. Oh, wala. Maliit yata yung hair clip mo na. Maliit. Ah, maliit. Kaya Oo. parang mabilis nakapin ako. Malaki yung hair clip. Saan yun? Dapat. Baka wala pa. Wala.
Is on. Kinagat. Nakahuli na. Tinama. Ay. Sayang. Hindi tinama. 2.15. Sayang. Ayun na. Sasabawan nyo? Ha? Sasabawan nyo? Ay, ito. Ayun, laki oh. Laki dito. Ayun. 4 na piraso. Wow! 4, 3. Sa kilo? Ano? Nakakapagod? Ano nangyari sa lagot? Hindi ko yan. Oo ay hindi kayang bitawan yung puta. Ilang ulpit kuya? Ha? Ilang ulpit? Alin? Parang ang liit. Ito? Parang 20 lang ah. 30 LB yan. Parang liit. Kaya kanina hindi kami pumipit ng ayos doon sa Barakuda eh. 30 LB yan? Natakot ako kanina. Hindi yan malalagot, 30 LB yan. Hindi ko pinipit. 30 LB yan.
Tall hook. Yeah. Nama sa bulugbog. Maraming na natin sa plastic natin guys. Kalakito. Mga kapising, ito yung huli natin today. Ayan, thank you Lord. Salamat po sa biyaya at paano binigay nyo sa amin. Ayan, hindi na po masama. Talakitok, meron na po tayong pang ulam sa loob ng isang linggo. Thank you Lord, and God bless us all.